Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Nagbabalik DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. This is Biyahe at eto na nga po ang unang stop ng ating hashtag Biyaheng Para-Paraan ay para sa mga mahaharot. Ayan. Mga taong kahit sa gitna ng pandemya ay hindi pa din napipigilang pumabebe moves. Yan. Sige, kahit papaano naman naiintindihan ko naman na in times of chaos, we need either an ultimate diversion or great inspiration. Pero again ha, ang paalala ni DJ Lala, landi responsibly. Kung ikaw ay pumaparaan ng porma sa isang tao, I suggest just be yourself. Kahit pa chat lang yan or online, just be yourself. Huwag ka nang mag-pretend. Hayaan mong magustuhan ka niya kung magugustuhan ka talaga because of who you are, not because of who you pretend to be. Kapag sinabi mong susuoks lang yan, landian lang naman paano kung hindi? Paano kung ma-fall ka? Paano kung ma-develop ka? Paano kung medyo samkay na maging seryoso, di ba? At least alam mong kahit hindi mo sineryoso ang simula, pero nahulog ka sa proseso, kung magiging kayo man, ang minahal niya ay kung sino ka talaga. Hindi yung fake persona na binuo mo. Okay? Kasi sabihin man natin nga, maliit ang chances ng success ng relationship na nagsimula online, hindi mo pa din masasabi ang pagkakataon. Mas mainam pa rin yung mga ganap na hindi mo inaasahan, pero pagkakataong hindi mo pagsisisihan. Gets mo? Gets ko. Yan! Kaya sa mga kabisyo natin, again ha, landi responsibly but just be yourself. Let yourself be accepted by people kasi the person that you are, yung exactly who you are, is beautiful enough to be loved by everyone. Lagi mo yan tatandaan. At eto na nga po ang second stop ng ating hashtag Biyaheng Para-Paraan. At ito ay para naman sa mga taong nagdo-double job sa gitna ng pandemya para lang kumita ng extra. What's good about what's happening today is natuto tayong mga Pinoy na maging mas maparaan at hindi makontento lang sa sahod na kulang o sa mga ayuda. Andyan yung nahahanap natin yung inner salesman natin, nabubuhay natin yung natutulog na cooking skills, yung mga ganyan, nagiging matapang tayo to venture sa business world. Kahit maliit lang yung kita, basta kumikita ng extra. Kaya sa mga kabisyo natin medyo sinusubok din ang bulsa, tularan natin sila, yung mga taong nagbe-business no matter how small it is. Yung mga taong nakatuon ng atensyon sa paghanap ng paraan para kumita ng pera, hindi sa pangbabash ng iba o kaya naman pagpuna sa kamalian ng iba. We can rant all we want but that won't take us anywhere. Gigising pa rin tayo ng gutom at matutulog pa rin tayo ng gutom. Kaya love, be like them. Para-paraan na lang muna. Maging madiskarte, maging matyaga at kilos-kilos muna bago dada. Copy? Copy. Nako sa mga kabisyo natin, more of our hashtag Biyaheng Para-Paraan when we come back. But before I give you more of our music, paalala muna si DJ Lala. Ito po ang mga paalala sa mga kabisyo kong mahal na mahal ko. Please, sumunod tayo sa utos ng barangay. Please, wag nang matigas ang ulo. Please, tiis-tiis muna. Okay? At ito na po ang last stop ng hashtag Biyaheng Para-Paraan. At para ito paalalahanan ang publiko sa mga mandurugas at maparaang dorobo. Ito yung mga taong tinakasan na ng hiya yung mga mukha nila at talagang wala nang pinipiling panahon at pagkakataon ng panlalamang ng kapwa. Mga taong ginawang excuse ang kahirapan para makapangdugas ng iba. Naku love, hindi lang ikaw ang naghihirap, hindi lang ikaw ang may pamilyang binubuhay, lahat kami meron. Huwag natin gawing excuse ang kahirapan. We always have a choice. Kahit mahirap, kahit grind kung grind, gapang kung gapang, basta malinis at marangal. Nakakaawa naman po kasi yung mga nilalamangan ninyo, yung mga taong nalalagay sa alanganin nang dahil lang sa kagustuhan nilang kumita ng extra para sa pamilyang binubuhay nila dahil sa mga pandarambong ninyo. Kayo po yung mga taong hindi na dapat umuunlad at kayo din po yung mga taong hindi kailanman ikaka-proud ng mga anak ninyo. Tandaan nyo po yan, nakakainis kayo. Dama mo yung inis ko sa kanila, dama ko So please, magbago na po kayo. At sa publiko naman, maging mas matalino po tayo at huwag tayong maging desperado. Maging mapanuri po tayo nang hindi tayo nagogoyo ng mga maparaang kawatan. Kasi yung online na yun, mahirap yan kabisyo. It's a risky world. So you really have to be mapanuri in order na hindi magoyo.
Copy? Copy. Sa mga love natin, again, we can talk more about this hashtag para-paraan over at my Facebook page, DJ Lala Banderas. Kasama niyo pa rin po, DJ Lala ng 90.7 Lover Radio, and this is my program. This is Biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Tandaan, GV lang. Walang hate. Puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.